Good morning, guys! Sida natutulog pa. Morning pa ba? Yeah, parang morning pa. Pero magta-12 na. Natutulog pa si Dan kasi sobrang late niya natulog kagabi. Kapag mga weekend, sobrang late niya natutulog. Nanonood siya ng mga documentaries or YouTube video. Hindi ko alam kung ano pinanood niya kagabi. Pero sobrang pagod na ako. Na siguro nakatulog ako before 12. Yeah, maaga ako natulog kagabi. Before 12, pero maaga. Pero yeah, maaga siya for a weekend. Hindi naman weekend, pero wala kasing trabaho ngayon kasi holiday. Yung plano namin is pupunta kami ng Harbor Town. The weather is so tsaka. Pasensya na ako, medyo bumubulong ako kasi sila natutulog pa. Sabi ko matulog ka muna, maglilinis lang ako kasi hindi ako makakalinis today, obviously. I mean, wala akong time na as in maglinis talaga ng bongga kasi nga aalis kami. Tapos bukas din, aalis din ako bukas. So, di ko alam kung kailan ko siya as in malilinis talaga. But, winipe ko na yung counters dyan. Tapos, dito i-wipe ko din to. Ito yung gamit ko. Spray and wipe, multi-purpose na antibacterial. Yeah. Yan. And yun lang yung gagawin ko. Wipe. And then hindi ako mag-vacuum kasi ayoko magising sa Dan. So siguro after ko to i-wipe lahat, maliligo na ako. Kasi, kapag gumising yan, maliligo na agad yan. Tapos sobrang dali lang yung matapos. After maligo, bihis, tapos na ako maliligo, ng buhok, mag-makeup, alam nyo na yung mga ganap. Anyway, gumising ako kanina, mga 9:30, though bumangon ako mga 11, pero mga 9:30 sobrang stressed ko pagising ko kasi meron akong panaginip na meron akong project na kailangan ko i-submit that day na hindi ko siya nagawa, and I hate that kasi nung nasa college pa ako or high school, I always make sure na nagawa ko yung project para ma-submit ko, and yung panaginip ko talaga sobrang tsaka na hindi ko na nagawa yung project ko, tapos sila lahat, yung classmates ko nagawa nila. Hindi ko alam kung bakit lagi ako nananaginip na nasa school ako. Yun talaga yung isa sa mga constant na panaginip ko, na nasa school ako, nag-aaral ako, and I hate it kasi pagising ko, nasa stress ako. It's always negative, never na, maybe merong mga times na, yes, ang galing-galing ko sa school, sa panaginip ko ha, pero usually talaga yung mga dreams ko kapag about sa school is either wala akong project na na-send or oral recitation something tapos hindi ko siya magawa-gawa, and gusto ko yung oral recitation na nasa ako. So parang kabaliktaran siya nung and yeah, sobrang stress ko pagising ko. Sabi ko, bakit ganun yung panaginip ko? Pero thankful as well na yes, buti na lang panaginip. Tapos pagising ko pa, nakita ko yung mukha ni Dan, nakasmile. Tulog pa siya, nakasmile. Sabi ko, nananaginip din siya. Though siya, sabi niya, siguro nananaginip siya, pero wala siya matandaan. Pagising namin sa umaga, naginip ka? Sabi niya, wala. Hindi. Pero sabi niya, siguro naginip ako, pero hindi ko matandaan. Wala siyang matandaan na panaginip at all. Ako, lahat. Natatandaan ko. Hindi naman lahat, pero 99% ng panaginip ko natatandaan ko. And araw-araw, or gabi-gabi, nananaginip talaga ako. Si Dan, hindi. So, pagising niya, okay na okay siya. Ako, minsan, stressed ang pagising ko kasi yung panaginip ko, most of the time, negative. Nakakaloka. Siguro dahil sa sobrang stress ng buhay ko talaga, pero, ewan ko, kaloka, diba? Gusto ko lang i-share kasi nananaginip ba kayo? I'm not sure kasi si Dan, totally opposite. Siguro nananaginip siya, pero hindi niya matandaan. Ako, natatandaan ko lahat, or again, maybe not lahat. Pero yeah, let me know below kasi wala lang, gusto ko lang malaman. Anyway, I'm wearing this necklace the bar necklace that I got from Kim's Collections 2015 PH. Hello! Kagaling na namin sa bahay ng, my gosh you guys, my highlight though! I'm using a different highlight today and it's, basta, exciting. Anyway, pupunta kami sa Harbor Town. Kagagaling na namin sa bahay ng kuya niya. Pinakain namin yung aso. Kasi nga, nagbakasyon yung kuya niya. And then, pupunta kami ng Harbor Town. We will stop by KFC, babe. To get lunch. And yan. Yung ganap. Yung highlight ko. Medyo nakalimutan ko siya kasi kanina ko pa siya in-apply. But I'm using a different highlight today. Locally available. Sa Pilipinas na siya available actually. For now. I mean, as far as I know. Basta. And dito din siya sa eyebrows ko, Sabihin ko na nga, yung
Detail Make Brow. Meron siyang highlight doon, diba? So, meron siyang dalawang eyebrow color, tapos yung isa highlight. Hindi ko ginagamit yun at all kasi parang wala lang sa akin. Pero kanina nakita ko siya while I was applying my brows. I was like, this is gonna be good for highlight. So, in-apply ko siya as highlight dito. First, in-apply ko siya dito. Tapos, nilagay ko siya dito. Hindi lang siya ganun kadali i-apply. But, it actually worked. Like, I have highlight on my cheeks. And sobrang mura lang nun. Not naman sobrang mura. Pero kung i-compare ko sa mga highlight na meron ako, sobrang mura lang niya. Actually, plano ko, pagbalik ko ng Pilipinas, maghahanap ko ng magandang highlight. Tapos gagawin ko, like, mga highlight na available sa Pilipinas. Ganon. Kasi diba, bongga yung highlight. Nilagay ko din siya dito, oh. Perfect! Okay, we're off. Do you know where to go now? Yeah, I know where to go. I'm just trying to work out. We don't exactly go past the KFC. Okay. I'm trying to work out which one's easy to get to. Okay. So yeah, pupunta kami ng Harbour Town. Sana matapos ko na lahat bilhin ng pasalubong ngayon kasi next weekend wala kami dito. Pupunta kami ng Victor Harbor. It's gonna be exciting kasi yung weather maganda. Chunak yung weather kanina and maganda yung weather next weekend. So, perfect. I'm gonna wear my summer clothes finally. But now it's gonna be that hot. It's not hot, but like it's 24. Yeah, right? And it's not raining so far sa weather app. Hindi daw uulan. So, sana hindi umulan. Sana sunny. Para makapag maxi dress ako, you know. And makapag flip-flops or thongs. Got the burger. Mine is Zinger. Drive. This is Original. original. Babe. You know your legs can't drive, right? I can. No, they can't. Oh gosh, let's stop and eat. Di ba ako nakakapag-vlog kanina pa kami dito? Nakabili na ako ng isang shoes para kay mama. And now, nandito na kami kanina, bumalik lang kami. Kasi, naghanap ako ng para kay Marlon. Tsaka kay Papi. Ito. How about this, babe? They're not sporty, babe. That's the only thing. Okay. Hey, they look Hindi ko good. alam. Yeah. You want to choose for sport or just to walk around? Ang hirap maghanap ng sapatos. Balik na naman kami sa Sports Power. So, pabalik-balik kami sa dalawang shop na magkatabi lang. Puro sapatos. This one looks cool. This one looks cool as well. Hindi siya basketball shoes, pero nag-give up na ako sa basketball shoes kasi ang mamahal, tapos wala namang masyadong maganda. You don't like those, do you? I would get that for Poppy, not for Marlon though. Yeah. That looks alright for Poppy. See, this is something I would get Poppy, but like I'm not sure if he will like this. Diyan ko binili yung bag ko. Bags and luggage direct. Bets and Bets is good shoes as well. Here? Okay. We're going here para kay Papi na shoes. Kasi nabili ko na kay Mama at saka kay Marlon. We're done. Finally. We'd look in there, babe. Show That's them the sport. shoes. Oh, really? Let's not go in there just in case. It's We got ridiculous. 3 shoes. I got 3 shoes. Pero okay na. Tapos na ako sa shoes. Kailangan ko na lang ng tops para kay Merwin at saka kay Mark. And then that's it. Hindi ko alam kung kailan kayo bibili, but yeah. You okay? I'm good. Yeah. Hello, we're home. Nakabili akong 3 sapatos. Nasabi ko na, diba? I think I'm gonna do like a pasalubong haul. I'm not sure. What do you guys think? Do you want me to do that? Someone actually suggested that on Instagram na gumawa ako ng haul ng pasalubong ko. So maybe I will do that. Let me know. Anyway, ano na? 7 na. Is it 7, babe? Yeah, maliwanag pa rin you guys. Tingnan nyo. Parang ano pa rin. Parang alas 4 lang. Pero, yeah. Katapos ko lang mag-edit ng vlog. Yung vlog na klinos ko kahapon, in-edit ko siya. Tapos bukas, alis ako bukas. Kasama ko yung friend ko. Friend namin actually. And then, yeah. Yun yung ganap. Pero, right now, I think I want to film a video, but I do not know. I feel I should. Should I film a video? Kasi sabi nitong taong to, mag-film daw kami ngayon.
Hindi natuloy kasi wala daw siya sa mood. You're not in the mood to film. Yeah. So, I think I will just film. Ako na lang mag-isa. I-film ko siguro yung me reacting to my old private videos. We'll see. We'll see. Oh, by the way, I painted my nails. I forgot the color. Pero ito yung from Revlon na merong amoy. Scented siya. Medyo may pagka-floral yung scent niya. Hindi ko masyadong bet yung amoy niya. But yeah, meron siyang amoy. It's dark green. I actually like it. So yeah, hindi ko alam kung mag-film ako. I'm gonna think about it. We'll see. This guy's being really good today. Feeding the fish. Siya din nagplansya ng ano niya, workload niya para bukas. Paplansyahin ko na sana. Maliwanag pa rin you guys! And ano na, what time is it, babe? Almost 8. And 7:30 na. Yeah, paplansyahin ko sana yung mga, ano niya, susuotin niya bukas. While hinihintay ko to. And while nag-apply pa ako nito, sabi niya, plinansya na daw niya. So, it's been really good. Siya din nag-feed ng fish, nakalimutan ko. Pakainin kaninang umaga kasi na-busy ako, diba? Nag-wipe-wipe ako, tapos pumunta pa kami sa Harbor Town. Anyway, yung dinner namin tonight is capsicum. Kasi nag-bake siya ng capsicum kanina. Nag-practice siya. And, yeah, yun yung dinner namin. Kumain na siya ng 2 ata. Did you eat 2 already, babe? 2 halves? And then, isa lang yung mauubos ko eh. So, 3 half ng capsicum yung sa kanya. Tapos sa akin, isa lang. So, yun. Wait, pakita natin. Kasi siya yung gumawa nito eh. Pakita ko sa inyo. Yung... Perfect. So, siguro ito yung kakainin ko. Meron siyang bacon sa ilalim. And yeah, that's it for the dinner. Kain! Like na like ko na maliwanag pa rin kahit na gabing-gabi na. Gusto ko siya. Good morning, guys! I'm just gonna get ready. Hindi ko binasa yung buhok ko today kasi mag-a-apply ako ng heat. And I'm wearing this coat finally. This is the coat that I featured long time ago. Feature ko siya, nakuha ko siya from Shein. And at first, I was like, nah, this doesn't really fit me. And then a lot of you guys, because it was a try-on haul, a lot of you guys said na it looks fine naman. So yeah, this is the first time I'm wearing it. It's a long coat. Right there, because it's so cold today. And yung sundo ko, meron talaga akong sundo. Anyway, yung friend ko, darating siya dito 10 ng umaga. And it's already 9. So, I have 1 hour to get ready. Wait, hirap gumalaw. And I just have a white top underneath. Ito yung from... Arts and Soul sa Mahal Kong Pilipinas. Saan ako ito nabili? Sa Gaisano. So, yeah. White top lang siya, V-neck. Tapos, I'm wearing again my Fashion Nova na jeans na I love so much. I will be doing a Fashion Nova haul really soon. Maybe pagdating ko mamaya, i-film ko yung haul na yon. And I want that to be a try-on haul para makita nyo kasi you guys, ang gaganda ng mga jeans. Anyway, I will do my makeup and I'm just gonna do the same routine. Like, this is what I have been using lately, yung Mary Kay CC cream. And then, yeah, see you later pagkatapos ng mukha ko at saka ng buhok ko. Hello! Ipapakita ko sa inyo, wait, I'm listening to Tana Mojo's Stalker Story Time. I will be, wow, my lips, I like it. Wala pa akong lipstick. I will be using this highlight. Ito yung highlight na sinasabi ko sa inyo kahapon, you guys. Ito yung matte in detail ko, or detail make brow ko, na ginagamit ko sa brows ko. And then, meron siyang highlight. So, ito yung ginagamit ko. So, focus please. Ito yung highlight na ginamit ko kahapon. Hindi siya like super pigmented na highlight. So, yung ginagamit ko na brush is, if I can find it, ito. I got this from Dresslink, I believe. Basta ito yung, ganito yung itsura niya. Parang tapered na malaking blending brush. Pero, I don't use it sa eyes ko kasi sobrang laki. But yeah, yung ginagamit ko, ito yung ginagamit ko, I go on there kinda heavily kasi nga hindi siya ganun ka-pigmented. And then, naka-blush na ako. Yung gamit ko na blush is yung Avon na blush. Sobrang paborito ko siya. A lot of you guys sent me picture na available pa yung blush. So, thank you. Kaya ginamit ko na siya ulit kasi alam ko available siya. So, yeah, yun yung gamit ko. And then, I just apply it over here. As you guys can see, hindi siya like in-your-face highlight. Pero, pagdating mo sa labas and mahit yung mukha mo ni Sun, makikita yung highlight. So, I'm not gonna go like crazy
Kasi alam ko paglabas ko makikita siya. But yeah, hindi siya like, again, hindi siya yung pinaka-pigmented na highlight. And kailangan mo talagang like, tingnan ng maayos and i-apply ng maayos kasi hindi siya nag-a-apply ng like the other highlights do. Like my Becca and Ish. Pero okay na siya para sa akin. Like, dito oh, see? Kung meron kang lighter skin tone than me, I'm pretty sure this will look like more parang mas makikita yung highlight na to sa skin tone mo. Kasi morena ako, so hindi siya ganun ka obvious. But then again, it's okay. Like for, see? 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 Okay siya. I like it. So, I tried na plansyahin siya and hindi ko siya maplansya kasi masusunog siya. Tingnan niyo. Ay, naka. Oh, well, okay lang yan. Plansya ko siya dito, oh. Medyo na ano siya. Shimples. Ganun ko kasi. Okay lang yan, okay lang yan. Ibibigay ko pala to sa kapatid ko. Nasabi ko na ba? Yeah. Anyway, gagamitin ko muna kasi ang lamig dito kapatid ko. So, siguro in 20 minutes darating na ang aking friend Lelu. I'm just gonna wear my white sneakers. Wala pa siya right now, but yeah, yun yung susutin ko. Yung nakuha ko from Romwe. I'm just gonna... Ooh, nice! Okay. Na-upload na yung video ko. It needs to be up tonight. My goodness. Yep. Okay. So, I got a package today, you guys. Yun yung mga makeup na galing sa US. And US Go By yung ginamit ko na service. I'm gonna do that video when I come back. Hindi ko siya ina-expect na dumating ngayon. Like, that was really quick, you guys. Yung highlight ko. O, diba? Very, ooh! Very subtle lang siya na highlight. Which I like, but parang, okay. Nice, I like it. Anyway, naka-ready na yung aking dadalhin na backpack. Ito yung backpack na ginagamit ko recently. I love it! Meron akong tatlo nito. Isa para sa kapatid ko, tapos isa para sa girlfriend ng kapatid ko. So, matchy-matchy kaming tatlo. I like na it's super small lang, pero marami kang malalagay kasi it's a backpack. I like it! It's from Zafo. I need to do that video as well. Pero meron pa akong hinihintay na ano, hindi pa complete yung package. Hindi pa complete yung package. Anyway, what time na? It's 9:35. So, meron pa akong 25 minutes. Right? Yeah. Yung highlight! Ang ganda! Okay. I know, right? Wait. Hello! Nandito kami sa Rondo? Is this Rondo? Yeah, Rondo Mall. Sa ano? Food court. Do you want me to show you my vlog? You want to say hi? I'm with my friend! Si Jerry Lynn. Oh, diba? Nasa video na kanta. Ano, nag-order kami. We're still waiting for food. I got nasi goreng again, obviously. Yun lang lagi ko in-order. I got my food. I have my peach iced tea. Yes, kain. Inside, sir. Finally! Ano nga ulit to? Golden lava bun. Char. Golden lover bun. Gusto niya i-try ko daw to. Meron siyang salted egg sa loob. It tastes like salted egg. Is it, what kind of cuisine is this? Asian or like Chinese. Chinese? Okay. Try natin. You guys, I'm filming a video. Naka-off yung isang softbox ko. But ito na yung pangatlong video na i-film ko tonight. And kakaloka. Dumating na si Dan kanina pa. And pagdating niya, parang halfway ata ako ng Q&A video ko na film ko kanina. And yeah, kumain na kami ng dinner. Tapos, tinapos ko yung Q&A ko. And now, I'm gonna film a haul video. It's gonna be a try-on haul. Okay, so yeah, I'm just gonna start. Itong top na to, galing siya sa Fashion Nova. Yun yung i-haul ko today. Ang ganda, di ba? Ang sexy nito, guys. I'm not wearing the right bra for it. Kasi, like, meron siyang ganyang ganap. But ang sexy ng ano, diba, ng back. Meron siyang very, very low na back. Anyway, yeah, bye. You guys, I'm done filming. Finally. I'm wearing, by the way, the Sephora Nano Lip Liner in the shade Deep Aubergine.
Aubergine. Basta hindi siya Aubergine. Panood ko siya, meron akong YouTuber na napanood na yun yung pag-pronounce. Tapos, a lot of you guys told me sa comments as well na you're pronouncing it wrong. So, thank you! It's aubergine. Aubergine. Basta, hindi siya Aubergine. And then, over it, I'm wearing the Milani Matte Lipstick in the shade Love. Yun lang yung lipstick na suot ko sa tatlong videos na film ko today. Pinalitan ko lang yung top ko, pero yung lipstick ko the same. Anyway, tapos na ako. I'm so tired. What time is it now? It is now 8:17, my goodness. 8:17 na. And tapos na ako. Though I need to film the try-on part ng haul video. So, that's that. Kailangan ko i-film yun. Siguro bukas na lang. And bukas, I'm gonna be editing. Like, edit talaga bukas. Kasi I have a lot of videos that I need to edit. Tapos, I need to prepare for our weekend trip. So, yeah. And I still have a lot of kalat na I need to ligpit. Lalo na ngayon na nadagdagan pa kasi nga nag-film ako. Anyway, okay. Anyway, sure na talaga. Liligpitan ko yung mga clothes. Yan, liligpitan ko yan. I'm not sure if maliligpit ko itong nandito. Hindi ko na kaya to. Okay. Okay, wala na yung na sobrang daming damit na nakapatong. Nilagay ko na yung iba sa kwarto. Yung mga natapos ko na i-haul. And then, yan, kailangan ko yan dalhin sa Pilipinas. From there to there. So, itong tatlo sapatos yung mga yan, tapos mga damit. And then, yeah, yun, ang gulo-gulo pa. Yun yung mga stuff na I need to do video on. Not really everything, pero most of it. And then, dito ang gulo pa rin. Hindi ko pa alam kung kailan ko yung liligpitin. Those, I need to take a picture. And then, ito, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kanila. Ito yung mga lights na nakuha ko from GearBest. But, yeah, my battery is dying. Mamamatay na yung battery ko. Natapos ko na i-wash yung mukha ko. And si Dan nagbabasa ng libro. Kaloka si Dan na ba? Parang nasyak ako. Sabi niya, magbabasa ako ng libro today. I was like, oh, okay. Pagbasa ka dyan. Anyway, that's it for this vlog because my battery is blinking. Thank you so much guys for watching. Please like this video. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.